Singa na ako kagwapa day. Ginoo ko. Ako rin siya sa intaw ng babae diri sa mong grupo. Cha! Ginoo ko kabugangan ra ba. Ambot na lang yun ni Ron. Cha! Hello! Hello mga bayot no, let's go. So abot na big bundari pick everyone. So wadyo ko nagtuo nga maabot milay kaya kang kalayo. So bongga yung area. Sana all kayo dyan. Sulit ang bukad sa akong ilong. Kay lami kay siya view. Ayan. O diba? Hindi masyado makita dahil. Ayan. So ibaba ko mamaya. Ginoo ko. Layo kami katyaton day katong pinakabuntod kato ay kato nga buntod. Kat dayot. At may magtento pinabongga kay para makita dito ng view. So, oh my God! Thank you Lord. At nakakarating na kami. So picture. Ayan, picture na ng picture day. So yun do. So sobrang ganda. Itapakita ko sa inyo yung view. And you're not listening. It is your choice to make a little mockery. It won't do. Further down the line, still surrendering, trying harder to forgive you. Oh, picture. Kulaban sa picture. So, kamusta yun? Tinaabot na ta. I'm super happy because I want to eat na. Ay, gutom. Super. So, kamusta yung sa paring kinain mo? Wag daw maingay kasi kinuwat lang yun, day. Ako mang gusto. Ay, imo? Baka meron pa dyan. Bikini man. Ha? Pas! O, ayan. Picture. Ayan. Sobrang ganda ng view, day. Na-amaze ko, sulit. Kana mga buntod niyo yung nakita, girl, isaamo dyan ang gisag kahog pinapangga. Sumoto nga murag mubukad akong ilong bat karon. Okay na, day. Doon na lang, try. Muna to siya. Sugulaban! Sugulaban, mga bayot! Kaya abot namin pinabongga. So, gamay sagkaon na lang, gamay baktas-baktas. So, okay na. Oh my God! Na-amaze ko sa lugar. Kato dito nga part, ay kilami kayo siya. Kato dito sa kulikod. Against the light lang siya. So, unya mga sunset pinabongga. So, kita kayo, day. Yes. Sir ko, dapat kasi. Ato sa babaw, kilami kaayo. So, ayan. I'm very happy na. Kasi naaabot na jud midday. Pwede na jud kong balik na naman nyo. Ayun, dito siya kayo, Jay. Katuloy yung mga punto dyan nyo nakita. Agi-agi ito na mo, Jay. Pinabonggang-bongga. Sumang na nga marag.
Marag, back out, bayot day. Inuok ko, marag, Lalaban ako ka. nabugto akong sipir day. Inuok ko sa kaunasad. Ay, ako na. Kaya ko pa. Kaya pa sa noon. Hi! Hi! Hello, day. Salami kayong view. mga una eh. Wala, sige, hungit diha. So, actually, lami kayong view, day. Oh my God! Sulit kay Day ang among pagkat-kat kay lami kay siya view. So amazing! Ayan o. Yan yung view, Day. Kita-kita yung ano. Ano yan, Day? Ha? Are you sure? Nakakauwi. Muna nilang tatangagi. Una na, una na. Oh my God! So refreshing! Hello mga bayot! Welcome back sa YouTube channel no? So karnis na namin yung Bundari Peak! So, grabe kayo na itong Bundari Peak dahil kaya hindi siya kastanan. Then ang mga dagat, So ang dagat is makita siyang binabonggang-bonggang ang matag-ob. Actually, babaan nga buntod is matag-ob na siya day. Oo. So sobrang ganda day. So ito na sila sa layo-layog shoot tayo. Ito sa mo ang tukuranan sa tent. Atong pinakatumoy nga buntod sa dito. So ako'y napabilin kay buka video ginaday kay nagbukad akong ilong na ginoo ko palayo rin ginoo ko. So karon is Bulaban Bayot. Lami kayo ang area, lami kayo ang lugar. So ako mag ako din gidadalay butang break pa ko ipag bongang-bongga. So ayan te. So dala ka siya maklaro kaya against the light kay pahapon na siya. So niya mag-video ko sa sunset ug pinabonggang video. So wala na sila deri. Ito na sa lidto. So mag-video ko yung pinabonggang-bongga. So grabe ka rin doon day. Na-amaze ko sa lugar. So ayan day. Tapos ako nagbihis no. So dili ako naginis sila mga laki. Kita na mga tao dito. Oh, puta ko. So papo tag lips kay padihan at ang kapoy ibag no. Ang kapatay na luspat kay kaday. Ay. So, I'm Frances Sativa. So, muna siya akong kagitaan din. Sabi tao, nice siya, so refreshing. Ay, hindi ko nakapag-roll ko. Yan na lang pa. Mahutang ilog, kayap na. Patasan pa na ako, Vicky. Murag, wadjud ko na, amaze. Na, taas ba? Naku, fuck! So, nakasulang bayot dahil, nalakaw na sila. Paano na sila kay mag-ilis ako pinabongga dahil napag-asa mag-ilis ko. So bago ang bayot tapos bugang kinaday kay bonggang bayot. Saya na lang kanin doon. Nangatol ko day. Ubon day. Nabungad siya ng video. Chuning, ikaw ang kagaling cameraman. Ikaw ang imong kagaling ng editor. My God, sa risika payot. Nakakatul ba rin bugang Kita mag-jacket ko day off sa na ko day. Singa na ako kagwapa day. Noo ko. Ako rin siya sa intaw ng babae diri sa mong grupo. Cha! Noo ko kabugangan ra ba. Ambot na lang yun ni Ron. Cha! Bitay na kanin doon. So naka-jacket ako binabanga day. Kaya kayong bugang day. Noo ko katol ba kayo. Wala di tubig. Di itubig day. Ambot na lang. Nagkabo. Mintis ganyan sa ubos day. Before kami nangat-kat diri. Munang warang babugtok nga bagas kabugat tay. Nom demonyo na. Ay, dakik sa kaon, kansin yung mga butiti dahil kaya dito kakat-kat tayo. Bundot na lang dito. Pero okay na. Ay, kung may pangunay, di mo makilid na dahi. Tug, juga pang 2 days na tug tomorrow. Ganon. So, karang di pwede ba to? Medyo kinigat, oh my God, buntod na sad. Oh my God. Sige ka, buntod. Ay, ambot na lang dito. Kasi, is ganda ba yun? Tigituyuan, medyo riglakaw. Kuyo kasi nyo. Gigil mo. Katong kay Joy. Lami kay papaakan. So may paako yun. So hi sir, kamusta? Boy ka boy. Saya na day. Abot na may pinabongga. So chill ta. Ako yung pinabongga. Alam nila yung lakawin no. So dikit bayot. Kaya what may happen. Mga tol, juga pinabongga. Masarap. Pila bumili ka? Bakit ako? O mamaya.
na siya pinabonggang-bongga ko si Pino. Ayan. So, gulaban. So, pang last video na no, kayuan na kayo siya. So, tukod na migten sugod. So, OMG. Kasi kayuan day. Signal number 5. So, kung dito siya, Diri man ako, odora de. so, gulaban! So, ayan, di ba? Prepare. Wala sila si Kuwang, ito yung kauban. So, babay na, day! Hi everyone, sila namin sa tent day kay kusog kayo siyang iwan. So, kusog kayo. So, sir, tulala kayo sa sir. Ayan, di ba? Namamblema day. So guys. Tsaka nasa pa kabilang impid dyan. Yung mga ganun. Ay, nag-video si sir. Sa mga nasyonay ko dito. Ito, na-check ko dun sa Hi, Bayon. Yan. So, gulaban tayo, day. Kahit ulan, Hoy. gulaban. So, basta ako ba? Yan. So, gulaban tayo. Ito wala. Gigil ako dito mga dry. Katang dako natin, napakang dako natin. Lupan. Katang tulungan dry. Dry? Nakatik iyo? Ito dito nakatik iyo? Ay? Parang wala nangyari? Tulog lang? Wala, nangatol na nung ako isakto ka nabasa. Nangatol ko na kinabasa. Tigulupan ba yun? Ano ba grame? Ito. Diri mo. Magbabasa no. Yan na. Mga ganina basa. Sa mga waterproof. Bro, tulungan mo kami. Nauto na ko. Tulungan niyo po kami. Pwede nagmamakaawat siya. Labay naman ni siya. Actually, naman ko sa buntod mo nga dukik yung una tima. Pero unya, labay na ni siya. Baro na kayo kong buhok, Joy. Dugay ra man gud. Wow, coming from you. Gulaban na. Igol pa siya. Ay, yung cellphone na basta nabili ako. Sa matikiyan ang lupa din. Si Matul ko gusto ko today kay Juan. O, di ba? Wala na Juan Joy. Wala Juan? Ay, wala Juan! Nag-vlog na tayo kaya. So, wala na rin. Hunong ng Juan. So, thanks, God. Labay da hapit. Labay na hapit dyan. So, babay isa.